Ang ganda rin dito. Hi, Kiss! Buyabana. Complimentary sila. Complimentary drink. Kuya, gusto mo? Sarap. Bukura. Sandal ka. Ayaw mo? Kuya, oh. Ha? Hi there. Avocado. Sa room namin. Punta na kami sa room. Si Daddy Kit. Sa room namin, guys. Ayan. Ang ganda dito, guys. Ang ganda. Dito kami sa Baler, guys. Baler. Si Madam, oh. Madam. Si Madam. Hello guys! So, andito na. Ito yung room namin. So, ito yung room namin. Ayan. Pagpasok, makikita ito guys. Meron toilet. May blower din sila. Tapos, meron silang human
yung aparador nila. Tapos, may mga blinds. Ang laki ng room namin, guys. Si Daddy Kit. So, ayun, guys. Tapos, mag-aaral sila nito. At ang view, guys. Tignan nyo, guys. Ang ganda. Ang ganda. Ganda, guys, no? Wow! So, pahinga muna sila, guys. Pahinga muna kami, guys. Asan ang remote? At may TV. Ayan. So, may complimentary na Roche banana chips. Tapos, eto yung kanilang, ayan. Tapos, may coffee. Ayan. Ayan, guys. Maganda! Maganda. Ayun, guys. Ganda, guys, no? Uy! Labas mo rin ako. Daddy! Ayun po. May ano. Tignan mo ito. Speaker na. May fish lang. Hello guys! Okay, wait, wait. Meron pa tayo. Bibisan mo siya sa rito. Charger mo kayo. Charger. Ito mo. Speaker mo. Wow. Divide. Divide. 8. Sa akin mo ba pinatago? Oo, lagay. Di ba kaya kapula? Kaya sabi ko kay Daddy. Chef! No! Si Daddy. Chef, charger. Ha? Charger. Lang na charger. Wait, oh. Ano lang, Anong meron? Anong meron ko ni Mami? Anong meron? Yung ba? Anong meron? Anong meron? Sabi mo na. Kasi sa. Oh. Daddy, oh. Wala siya yung ano. Yung USB na. Punta dito, ah. Ano meron? Hello guys!